What's up guys? Welcome to our channel, Hukbang. For today's episode mga kahukbang, yon, mayroon tayong pan-grilled seafoods. Mayroon tayo ditong 150 grams of pan-grilled shrimp. Mayroon tayong 200 grams na pan-grilled squid. At mayroon tayong 120 grams, isang buong cut ng salmon. Mayroon tayong 100 grams of baked potato. Yay! At mayroon tayo of course dito sausawan ng mga kamatis, luya, sili, onion at kung ano-ano pa. Ngunit bago ang lahat mga kahukbang, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification bell para updated kayo sa ating mga susunod pang mga hukbang video. Yun, bago tayo kumain, tayo po ay magpasalamat at manalangin sa ating Panginoon sa pagbiyaya po sa mga pagkain ito at sa pag-iingat po sa bawat isa. Amen. Titikman lang natin ito mga kahukbang dahil hindi tayo mag-protein overload. Dahil ang daming protein dito. Brr. Tikman natin ang ating February. Tanggalan ng mga tiniks para tuloy-tuloy ang kain. Yun. Kain po. Sana may mga pagkain kayo at sabay tayong mabusog. Panalo. So, trivia mga kahukbang. Lahat ng mga pagkain dito ay mataas ang protina. Ang shrimp, mataas ang cholesterol pag kinain mo yung mga taba niya. So pag meat lang talaga ng shrimp, mababa ang cholesterol, hindi ganoon kataas. Okay, so napaka healthy nito mga kahukbang. Patok na patok sa kung anumang diet mayroon kayo dyan. Meron pa tayo ditong salmon, taas ng omega 3. At ang carb source natin ay potato. So syempre ang ating shrimp, huwag nating isama ang paborito ra ba ng paborito ra ba sa kadaghanan ng ang tambok sa shrimp ba. Pero atong tangtangon kay nag-diet man ta. Diba? Nya. Para healthy ba? So ang usapan mga kahukbang is tikim lang. Huwag tayong mag-overload ng protein intake dahil pag nagda-diet tayo, dapat minimum 0.8 of protein grams per pound of body weight. Kaya mga kahukbang, ang ating i-consume lang is 0.8 to 1.5 grams of protein per pound of body weight. So intense naman yung training natin, pero napakadami po nito. So titikman lang natin to. Ang iba nito next meal na naman. Ayan. Yun. Yan. Toppings na lang yan siya mga kahukbang, di ba? Muntik na makalimutan ng squid. Unahin natin yung bungot. Lasang chocolate yung natin, squid. Baka minarinate sa to, sa fish market, minarinate ng Cadbury. Hoy!
mga mahilig sa shrimp dyan, huwag nyo lang talagang kainin ang taba. Kung mayroon kayong mga cholesterol issues, high blood, hypertension, ingat lang mga kahokbang. Ayan. Tapos mayroon tayong kumpleto ang sa kahongyot ba. Kaya mga kahokbang, mayroong mga bodybuilder o fitness model or fitness kineme, sa diet nila wala talagang ganitong mga pagkain. Meron salmon, squid, shrimp, tinanggal talaga nila yan. Pero sa hindi pa nakakaalam, itong mga pagkain na ito, napaka-healthy nito. So talagang pwede siya sa diet. Huwag nyo lang araw-arawin kasi siyempre mahal din. Kasi yung mga traditional bodybuilding food, or sa Pilipinas lalo na, based on experience sa mga kaibigan ko diyang mga low budget na mga bodybuilder tulad ko, hindi afford yung protein powder, hindi afford yung mga beef, steak. So kami nag-stick kami sa chicken breast, tuna, tulingan. Yun. So yun yung sources, protein sources namin. Saka ang carb source namin is potato, sweet potato. Unti lang yung rice dahil siyempre ang rice kasi pwede naman talaga sa diet yun, before exercise kasi siya fast digesting carbs. So madali siyang ma-absorb sa katawan as energy. Pero pag kumain tayo ng rice, hirap kontrolin, kaya mas mainam na kamote. Ito yung mga macros natin. So ang fats kasi guys, sa tatlong macros, protein, carbs, and fats, ito may mga fats na to, essential fats pa ang mga fats ng seafoods. So mayroon na yan. Huwag kayong mabahala dahil pag sinabing may fats ang macros, kailangan ng katawan natin yun. Huwag lang over. Yung minerals naman natin nakukuha natin sa mga vegetables, multivitamins, kompleto kasi yan eh. So mga walang hindi afford yung protein, amino acid, supplements, dapat balance yung diet. Vegetables, carbs, mga ganun, protein, kasi nandoon na yung amino acid, diba? Saka protein. Pag nag-lose weight naman kayo, maraming type of diet. Pero ang mas may recommend ko, South Beach diet. High protein, low carbs, low fat. Yun. Tapos pasensya lang talaga. 5 to 6 meals a day. 5 at 6 na lalaki araw-araw. Yun. Tapos unti lang. Huwag yung maramihang kain.
Ang purpose ng small frequent feeding para yung katawan natin mag-metabolize baga. Kasi nagsusunog siya ng mga pagkain. Yung digestion niya. So laging hyper, laging active. Every 3 hours yung kain. Pag wala namang oras, try yung intermittent fasting. Yun, challenging yun. Common sa atin yun. Starvation nga. Walang breakfast, lunch lang. Walang lunch, dinner, ganun, di ba? Pero unhealthy yun, guys, ha? Yung intermittent fasting sa keto diet, hindi siya pang long term. Kasi, karamihan sa mga diet na yun, nagbe-breakdown ng ng muscles. So, skeletal muscles natin, liliit or bababa. Yan, magkakaproblema tayo. Nag-lose ka nga ng weight, sagi ka naman, di ba? Control at disiplina lang talaga, mga kahukbang. So once in a while, masarap ding mag pork belly. Keto diet yun eh. Huwag kang damihan yung rice. Lagay ka lang ng rice sa gilid, titigan mo lang subo ng pork belly. Sabi na, ang sarap pag may rice, di ba? Pinagkukwentuhan ko lang kayo, mga kahukmang, para hindi nyo mapansin na hindi ko naubos yung kinakain ko. Yeah. May laman pa siya. Ang laman niya isda. Tanggalin natin yung laman, guys. Hindi kasi natin alam kung ano yung laman ng tiyan ng squid. Hiniwa ko na yan pero hindi ko nakita yun. Yun o. Ayan, nalaglag pa. Tuloy yung ebidensya. Hindi ko lang natanggal yung sa isa. Yan, nandyan na lahat yung sarap, lasa pala, mga kahukbang, di ba? So, lahat ng lasa niya nandito na. Yan yung sinabing bagong yan, mga kahukbang, lasa. Cocktail taste. Nyaw. Unti na lang natira, oh. Tagay. Ayan, mga kahukbang, at natapos nating tikman ang ating pagkain. Muntik ng natikman lahat. Buti na lang wala nang natira. So guys, nais ko pong magpasalamat sa inyong lahat, lalong lalo na sa mga
mga vloggers, mukbangers na laging nag-share sa aking mga videos. Salamat sa inyong lahat. Shout out sa inyong lahat. Mga ludi, mga idols, palaging pag-share sa ating mga videos at sa inyong mga support. 1000%. God bless you all. Sa ating solid subscribers, solid kahokbang, thank you po sa inyong lahat, sa inyong pagsubaybay, pagtangkilik sa ating channel at sa ating panonood sa ating mga videos, sa ating mga viewers, silent viewers, sa ating mga basher dyan. Salamat po sa inyong lahat. God bless you all and see you on my next video. Subscribe.